Hi guys, it's me again, Chesasimatu. Ngayon po, gagawa tayo ng video tutorial para sa mga hindi marunong mag-premiere gamit ang phone. Kasi may friend ako na hindi marunong mag-premiere gamit ang phone. Wala daw siyang laptop. So, ayun, this is for you to help with your premiere, yung paggamit ng phone. So, ayun. I just want to share with you guys. So, ayun. Gagamit lang tayo ng screen recording para maituro ko sa inyo kung paano. Tara. So, ayun. Makikita nyo sa screen na naka-login na ang aking YT channel dyan. Just to make sure na naka-desktop site. I-check nyo yung sa desktop site. Tapos, ito na yung magiging kalabasan. Ngayon, example, gagawa kayo or gumawa na kayo ng video at gusto nyong i-upload, punta kayo sa may itap na yung picture dito sa gilid. Tapos, punta ka sa YT Studio. Yung sa akin kasi naka-direct ng pupunta sa YT Studio. Yung iba, kapag first time, may magpapakita na YT Studio app or select mo yung YT Studio sa magda-direct dun sa may Chrome. So, ayan. Dapat yung ipipindot nyo yun, yung sa ibaba. So, ngayon, kapag mag-upload kayo ng for Premiere, i-click nyo yung upload videos. Dito sa baba, lower right corner, yung isa kasi for live, tapos ito yung for upload. Tapos ayan, select files, tapos ayun, punta kayo dun sa pinaka-gallery nyo or kung saan man nakasave yung video nyo. So kapag ganun, na-upload nyo na, tapos nag-process na siya, ang gagawin nyo is isa-set nyo yung time, date, kung kailan siya i-premiere. So, ayun. So, ayun. Kapag na-upload na siya, antayin mo lang siyang mag-upload. And then, meron dito sa visibility. Punta kayo sa visibility. Ayan. No for kids visibility. Dapat naka-public. Tapos, set as premiere and schedule. Ayan. Dito nyo na isa-set kung anong oras nyo gusto i-premiere. Ayan. Tapos, balik tayo dito sa may details. Dapat yung thumbnail nyo meron din. Kunwari, maglalagay ako ng thumbnail ito. Ayan. Ganyan siya. Lalabas siya as thumbnail na ganyan. So, ayun. Sana nakatulong ang aking tutorial. Quick tutorial for you. So, ayan. Close na natin. So, ayun na nga. Napanood nyo na kung paano maglagay ng premiere, mag-schedule ng premiere, at ayan, maglagay ng thumbnail. So, hope that I thought you right. Ayan. Sana makatulong sa inyo. At kapag hindi pa kita kadikit ba? Kapag hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification button for more upcoming videos. So, that's it for today. Bye!